Hi guys! For today's video, silipin natin yung mga tanim ni Mother na kalabasa. At tingnan natin kung ilan ba yung mga bunga. Kasi marami na ako guys nakitang mga bunga. Ayan nga, o diba o? Ayan o, ayan o. Ayan, natatanaw na. Ayan pa. Ayan pa. Asa na? Ayun. Ayan, umpisahan natin dito sa pinaka kanto, dito sa dulo. Tapos papunta tayo doon sa unahan. So ito talaga guys, konti lang talaga tong tanim. Andito lang nga sa gilid oh, 'di ba? Nasa gilid lang yung tanim na kalabasa ni Mother. Ayan, dito tayo magsimula, magumpisa. Dito parang walang bunga. Walang bunga ako makita. Wala. So papunta na tayo doon. Ayan, bulaklak lang yung ating nakikita. Wala tayong nakitang bunga. So ayan, meron na. Ito, meron ng isa. Bilangin natin, no? Bilangin natin. Ayan, isa. Maliit pa. Maliit pa, guys. Ayan. Meron na tayong isa na nakita. Ayan. Dalawa. Uy, ang sarap na igulay guys. Pili na itong igulay. Ang ano lang, tamang-tama lang yung laki niya. Isang gulayan lang yung laki. Hindi yung kalabasang malalaki talaga na umaabot ng 1 kilo, 2, 3. Ito, mga ano lang to, kalahating kilo lang. Ayan. Ayan yung pangatlo. Tamang-tama na siya guys. Pili na itong igulay. Pangatlo. Asan yung pangatlo? Pangatlo na to, no? Ayan, 3 na. Dito, wala. Ayan, nakalabas na yung isang ano, kalabasa. Lumabas na yung ano, kalabasa. Lumabas na dyan sa bakod. Hindi na yan sa amin guys, sa kabila na yan. Hanggang dito lang kami sa may bakod. Nakatatlo na tayo. Ayan, pang-4. Wow, kakaiba yung hugis niya. Ang ganda oh. Uy, ay, sarap nito. Pang-4 guys. Pang-5, ayan, ang ganda. Pang-6, wow. Pang-7, wow, ang ganda. Ito yung pang-7. Pang-7 guys. Ayan, diba? Sipag lang talaga. Si Mother talaga yung napakasipag. Kasi hindi yan natatahimik, hindi yan naglalagi sa loob ng bahay. Lagi na sa labas guys. Kasi nga, mahilig magtanim ng magtanim. Ayan. Ilan na ba tayo? 7 na ba? Hala? Nakita ba natin yung isa na yun? Parang hindi. Parang dito lang tayo, di ba? Hanggang dito lang tayo kanina. Tapos yun na. Ayan pa pala, oh. Yan na ba? Hindi ko natandaan. Basta 7 na, di ba? 7. Tapos 8. Ayan. Maliit. Ang cute. Tapos yun. 8, 9. Ayun, ay. Hinog na guys. Or nabulok lang ata to. Pang-10 na ba? 10? Oh, pang-11 na. Ayan, 12. Pang-12. Pang-12 na guys. Asan pa? 12. 13. Hinog na. 14. Ayan, 14. 14, 15. Ayan, 15. 16. Ang laki. 16 na guys. Ito ang liit. Huwag na natin muna yan. Huwag na muna natin siyang isama. Baka may tendency pa kasi hindi yan mabuo. Nakailan na tayo? 16. 16 na guys. Ayan. 16 na. 16. Wala, bakit parang may dinaanan dito? Baka mamaya may nauna nang namitas dito. Napitasan pa lang talaga to ni Mother. Isa pa lang. 16, 17. Ganda nito oh. 17 na guys. At yung itinanim ko dito, dragon fruit sa iyan oh. Oh, diba? Sumisibol na. Dito ko yan ipapagapang sa poste. 17? 17 na ba? 17. 18. Ayan. Wow. 18 na guys.
19! Ayan! Ang cute! 19. 19 na, 19. 19. 20. Ayun, nasa labas. Parang kinain ata yun ng baka, oh. Bakit parang nalamog na? 20. 21. Ayan. 22. Oh, ayan guys, oh. Diba? 22 na. Naka 22 na tayo. Uy, kung titingnan nyo guys, diba? Ano lang siya, oh. Napaka ano lang. Hindi siya masyadong mataba. Kumbaga, ano lang siya. Parang kung titingnan mo, walang mga bunga. Ilan na nga tayo? Hala, nakalimutan ko na. 22 na ba? Ayan o, 23. Oh my God. Ang ganda. Andyan pa yung dragon fruits ko. Itinanim ko siya dyan guys. Kasi dito ko siya ipapagapang sa taas. 23 na tayo. Naka 23 na. Tingnan natin dito sa dulo kung meron pa. Parang wala nang bunga. Ayan, 23 lang ba? Hindi na masama, di ba? 24. 24 na guys. Di ba? Ayan, ang ganda. Parang ang dilim. Ayan. Dragon fruits ko pa rin. Andyan. 24? 24 ba? 24? 25? Ayan, maliit. Bago pa lang. 25. 25. 26. Ayan. Oh, hinog na. Pwede na to. Pwede ko na to igulay, no? Kunin ko na kaya. Para igulay ko na. Ilagay ko sa isda. Masarap to guys, ilagay sa isda. Kasi lang baka papahinugin ni mother. Pang ano ulit? 25, 26. Ayan. 26. So, ay, 26. 27. Ayan guys, 27 na. 27. Oh. Hindi na masama guys. Kung titingnan nyo, parang walang mga bunga, no? Kasi ayan lang, oh. Yan lang. Dito sa kabila, wala na. Tapos yan pa yung bagong pinapagapang ni mother na ampalayang kulubot. So, ayan guys. Sa susunod, kapag namungan naman yan, sa susunod, videohan naman natin yan guys kapag namunga na. So, ayan, naka 25 or 26 tayong bunga ng kalabasa. 27, ayan oh. Maliit pa. Ang ganda oh. Ang ganda ng hugis niya. Ayan. Pahaba 28, 29. Ayan. O diba? Naka 29 tayo. Isa na lang para mag 30. Asan kaya yung pang 30? Pang 30 na bunga. Wala na. 29 lang. May nakuha na dyan si mother na isa. Ayun. Ayan. Ito bang magkatabi na to? Parehas na to nakuha. Ano? Dito magkatabi na to. Ayan. Nakita natin yan kanina. Nabilang na ba natin yan kanina? O baka nalagpasan ko. Ang ganda guys. Ayan. Ayan. Ito. Parang hindi ko to na-videohan. Hindi ko lang sure. Kung na-videohan ko yan na isa na yan. So ayan guys. Nakaka-enjoy diba? Sipag lang talaga yung kailangan natin para magkaroon tayo ng mga gulay sa paligid ng ating kalupaan. Parang ang sarap dito guys sa susunod no, parang ang sarap dito din magtanim ng pakwan. Kaya lang yung pakwan naman kailangan maya-maya dinidiligan para presko palagi at saka mataba, kailangan laging mataba yung lupa, ganun. So ayan guys, hanggang dito na muna tayo sa ating tanim na kalabasa. Thank you so much for watching guys. Ayan, manguha na tayo mamaya ng igugulay natin. Thank you guys. Sa susunod, abangan nyo naman yung laman nitong aming kamuti na itinanim. Bye!
don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Tres Maria's Farm.